90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na nagtitipid na! Finally, be! After so many years, so many months, so many days. So many minutes lang. Ngayon mo lang na-realize kung gaano kahalaga magtipid, mag-ipon na hindi agad gastusin kung ano yung nasa bulsa mo ngayon. Ay, hirap pagsabihan ha. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At ngayon nga, no, pag-uusapan natin ang usapang sahod kung saan pwede rin namang gastusin niya. Wala namang masama, pinaghirapan mo yan. Pero mas maganda sana kung sa magandang paraan, ano? Yung mga tipong pag ganitong long vacation dahil mag-uundas na isang malaking sana all! Kung isa ka sa mga mahaba ang trip niya, mahaba ang oras, pwedeng magpahinga, magbakasyon. Pero isa ang tanong ko sa iyo, B. Dahil alam ko namang medyo malaki ang sahod mo, sige, saktuhan. Okay na yan kesa wala, no? Ano bang trip mo? Trip mo bang magbakasyon ng solo? O trip mo ng duo? Oo, yung mga tipong may kasama, may jowa. Hindi ko kaya mag-isa, Mara Tony. Kailangan may kasama ako. May kailambingan ba? Oh, sige nga. Sige, isa-isayin natin na. Ako kasi, personally, isang beses na-realize ko na para bang nung high school ako, ang sarap-sarap gumala na may kasama. Diyan yung mga tropa mo, yung mga pare-pares kayong nagmamalakihan, pare-pares kayong nagbibida-bidahan. Asan din lalo na pag-undas, sama-sama kayo, magugulat ka na lang, nandun yung tropa mo sa sementeryo, kaaway mo pa lang. Mas magugulat ka na lang yung kaibigan mo na akala mo conservative pero nung nanamit sa undas. Tara, iksi ng shirt para bang naghahanap. Diba, yan na naman tayo outfit check na naman tayo sa sementeryo, ano? Sabi, pumunta sa sementeryo para bisitahin ang mga mahal sa buhay. Hindi para maglabing-labing naman. Pero yun na, going back, kung ikaw ba papapiliin, meron kasi akong mga senaryo kung saan parang, teka lang, ayoko na muna na may kasama pag bumabiyahe ako. Para bang ang sarap lang mag-isa. Ang sarap ng payapa yung paligid, wala kang naririnig. Bukod na lang sa ngayon, medyo malamig ang simoy ng hangin kasi nga may mga kung depende naman yan sa trip mo. Pero namang iba na hindi Mara Tony kasi lalo ngayon, undas. Marami yung mga kaluluwa na gumagala. Hindi ka kasi nagdadasal, B. Kung ano-ano yung mga nakikita mo. Minsan kasi madalas kapag kaganyan, baka may bumibisita na sa hindi mo pa alam. Anyway, alam mo sa panahon ngayon, mas maganda munang magtipid. Tipirin mo yung kinita mo ngayon. O, tinan mo, 28. Marami sa atin ang nakasahod na. Marami na rin ang sumayad na agad-agad. So, pwede rin this time na kapag kapasok ng undas, pagkatapos mong bisitahin ng mga mahal mo sa buhay, might as well take this time para makapag-isip-isip ng mga gusto mong gawin. O, pwede ka mag-hiking. O, pwede ka mag-walking-walking dun sa may ilaw, wag dun sa dilim. O kaya, kung matapang ka, pwede rin naman, dun ka, mag-isa ka dun, muni-muni ka. Baka malaman mo yung mga sagot sa problema mo. Baka ma-realize mo, ay, shucks, parang he's not the one at all. O baka rin naman ma-realize mo, ay, shucks, parang hindi na ako masaya, parang gusto ko lumipat ng trabaho. Uy! Wag ganon, B, wag ganon. Pasalamat ka may trabaho ka. Anyway, pag-usapan natin yung maya-maya ulit. Before na makinig muna ng Feel Good Music, ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan, basic?
Love Radio.